Okay, paano mo naman daw malalaman kung SSD or HDD ang storage disk ng laptop mo or ng iyong computer? Dalawang method ang ipapakita ko sa inyo. Press lang natin sa ating keyboard, Windows X. Or i-click natin sa ating mouse itong Windows logo, itong Start. Then, Windows PowerShell. I-type lang natin dito, get das physical disk. Enter. So makikita natin dito yung ating storage disk, Kingston, saka Western Digital, tatlo. Then dito sa media type, nakalagay dito kung SSD or HDD. Sa bandang kanan yung kanyang health status. So yung Kingston natin ay SSD, then yung ating Western Digital na dalawa ay HDD. So alam naman natin na ang SSD ay mabilis kaysa sa HDD. Kaya kung HDD pa ang inyong hard disk, kung saan nakalagay ang inyong operating system, mas maganda kung papalitan nyo ng SSD. At yung ating pangalawang method, press lang natin sa ating keyboard, Control, Shift, Escape. Or mapapalabas natin yan by right-clicking yung ating taskbar, then taskbar. So lalabas na yung ating task manager. Then go to Performance tab. Makikita natin dito yung ating CPU, Intel Core i7 8700, yung ating memory, at syempre yung ating storage disk, yan, HDD nakalagay. Then itong ating drive at ay SSD. By following these methods, hindi mo na kailangan buksan yung iyong CPU para lamang malaman mo kung SSD or HDD ang iyong hard disk. And that's it. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.